Good morning! Ayan, medyo okay yung gising ko ngayon, guys. Mahimbing yung tulog ko ngayon. Bumawi ako kasi nung nakaraan is hindi talaga ako nakatulog. Kasi wala si daddy. Ayun, dahil sa pagod siguro kahapon, ang dami kong ginawa. Nag-pick up ng skin bliss, tapos bumalik pa kami, diba? Kasi may naiwan pa sa Victory, tapos nilabas si Jada sa ospital, then basta dami kong ginawa kahapon. Sobrang tawag doon, super productive nung araw ko kahapon. Actually, pumunta pa dapat kaming MOA. Pumunta kami ng MOA kaso walang parking kasi yung girlfriend ng kapatid ko is nagpapabili ng cellphone. So, ayun, may kiride siya sa sana sa card kasi walang parking. Kaya sabi ko kay Bunso tsaka kay Mika, today na lang. Kaya ayun, pag uwi kagabi, kumain lang ako ng luto ni Ate bola-bola with miswa. Tapos yun, plaktaan ng lola niyo, tulog na. Pakapanood ko ng isang mukbang show. So anyway, magandang umaga, guys. Diyos ko, yung eranola ko na naman. Ayun, today is the day na pupunta tayo kay Ma'am Shian. So, medyo yun. Medyo malayo yun. Kaya, sabi ko kay Paul tsaka kay Joy, agahan namin yung kay Paul, sorry. Agahan namin yung, siguro mga 12 dito sa Pasay. Inurong ko pala dyan yung nila, yung couch nila. Tapos, kinulong ko pa rin sila. Kasi ang lilikot. Kita mo nga yan, no? Di ko alam kung saan galing to mga bulak-bulak na to or foam ba yan. Kinukot-kot sila kagahapon kagabi. Wala naman. Wala naman butas yung upuan. Wala kung saan galing yan. Mga pasaway talaga to, mga bebes na to. Ayan, kumakain na agad sila. Wala silang ulam, auntie? Meron? Meron. Uy, labo. Ang puti ng bigas nila, no? Ayan, binlang ko kasi sila ng sariling bigas nila sa yung huling pag-uwi namin. Ayan, puti-puti. Pero mas mura yung kaysa sa kinakain namin. Ayun kasi medyo makarli kayo, kaya sabi ko, separate bigas na lang. And separate luto si auntie. Yun. Tin-transfer na ni auntie yung yung galing Taiwan na binigay sa akin na halaman. Ayun, ang dami na, napagdalawa na ni auntie. Ang galing. Ayan, makalimutan ko lang yung name na nagbigay sa akin. Ala, labo. Pero ayan po, yung halaman niya, buhay na buhay pa rin. Thanks to auntie. Ayan. Cute. Tapos, gagawa naman tayo ng breakfast natin. Ayan. Ito yung sinasabi ko sa isang vlog. Dumiretso ako sa MOA nang bumili ako nitong chia seeds. Kasi ayoko nang bawasan yung paninda ko dun. Diba? Tapos, nabibitin ako sa 100 grams. So, ito, ilang grams ba to? 340 grams. So, red meal yung tatak niya. Bob's red meal. Kaso ata to? 500 plus. Ganun. Pero kaya lang. Ayan. Basta hindi ako mabitin. Tapos, sa gabi, pinaprepare ko na siya, guys. 1 tablespoon. Binababad ko na siya sa tubig. Ayan. Para pagising ko anytime, ready na. Tapos, ito, binili ko to sa, friend ni mama. Yung, kinukuhanan niya ng mga gold. Ayan. Member kasi siya ng Usana. Hinano niya ako na mag-member din. Sabi ko, ang dami ko nang iniisip. Hindi ko na maasikaso yan. So, binila ko na lang siya na itong protein mix na to. Kaya, yan ang gagawin natin today. Yan, 300 ml water. Cold water. Tapos, 3 scoops. 3 scoops nga ba? Tama. 3 scoops. Itong powder na to. Ay! Sorry, kanin kasi sa loob. Ito rin pala binili ko kasama nung kasabay ng chia seed. Pero sa ko binili? Sa Dep Store. Yan, sa appliance section.
appliances section. section. Ayan. Ito lang yung binili ko. Power blender. Kasi yung Nutribullet sana kasong maharlika, 5,000 ata. Yun. So, dito lang tayo. Ito lang kaya ng budget natin. 1,700. May free na siyang 2 tumbler pa. Ayan. Kaya dito. Gagamitin kita today. Dinrain ko guys yung ano, pinagbabaran. Yung chia seed. Yan. Pabalik? Sa bagay, kung pwede. Natanong natanong ni auntie kung sino daw kasama ko pagbalik ng Eva Ecija. Sabi ko ako lang, dadala ko yung mga blinds. Nakatakot daw na ako lang mag-isa. Kaya lang yan auntie. Nakabalik pa ako dito, big sabihin, buhay pa. Joke lang. No. Buti, nandito lang ako. Ay, Diyos ko naman. Magsaldi kang hapon. Gagabihin kami, lalong nakakatakot sa ano, auntie. Matakot magbiyahe ng gabi. Oo, di ba walang ilaw dun sa ano? Wala po mga ilaw papunta doon ng highway. Wala, tablaw na yung papunta na sa Punkan, di ba? Yung paakyat doon. Walang mga ilaw doon, lalong nakakatakot. Kaya hindi kami bumabiyahe ng gabi, di ba? Laging madaling araw, ganun. Hinalo ko lang siya. Kaya ko yan, auntie, don't worry. Akala ko may ilaw na ilaw. Wala po. Nakabahan si auntie. Makakabalik ako, auntie. Huwag ka mag-alala. Hindi. Siyempre lang ito naman. Hindi kasi nakakaano pag walang kasama eh. Yung aantokin ka sa biyahe, yung gano'n pag solo lang. Long drive pati. Oo. Mamaya ma. Kapag sa buya ng anto kasi mag-isa ka lang. Kaya nga. Tingnan natin. Sana off bukas ni Emma. Malay mo kung Aray ko ah. Yun na. Yung breakfast ko pa eh. Ang lakas ng ulan. Paano kaya yan? Pero rain or shine, tuloy tayo guys. Ayun. Hindi ko lang malilinis yung sakyan. Yung loob. Kasi ang dami mga sand, mga ganun. Yun ang gusto kong i-vacuum. So, ano tayo niyan bababa? Umuulan. Ay, umaga pa naman, sasagot muna ako guys ng mga order, inquiries and order sa ating FB page. Tapos mag-i-edit ako ng vlog para may ma-upload tayo kahit papaano. Ayan, maaga na akong naligo guys. Oops, sorry, liwanag. Para mapatuyo ko pa yung aking hair lalo. Ayan, ituto ko lang sa, sa electric fan. Ayan, inom lang ako netong biotin. Binili ko din to kasabay pala nung chia seed. So, biotin, tapos itong chia seed, and then yung vitamins ni daddy, yung supplement niya. So, try ko lang to para sa healthy skin, hair, and nails. Kasi yung buhok ko, ayan, dati ang kapal-kapal niyan guys, hindi kukulangan yung isang ganun nyo, isang kamay nyo, hindi nyo siya mahahawakan ngayon. Wala na. Manipis na kakalugas. Ayun, kaya try ko. Tapos nakita ko lang to sa co-seller ko. Ginagamit niya to kasi ang haba din ng buhok niya. Ayan. So, why not? Try ko. Try ko din. Kasi naghahanap talaga ako ng solusyon sa paglalagas ng buhok. Ayun. Cause ng paglalagas ng buhok, sabi is due to stress, yung ganun. Kaso, stress na lang ba ako lagi? Lagi na lang nalalagas ang buhok. As in, everyday yan na
na pag naligo ako, grabe pag, ay, ito. Kailan ba kailangan natin inumin ito? 1 capsule lang pala. 1 capsule a day. So, matagal-tagal ko rin itong mga gamit, guys. Kasi 120 vegetarian capsule siya. So, ayan. Pangpainam din sa kuko ko. Kasi tinan mo yung kuko ko, napakaliit na nga. Napaka-brittle pa. Kaya hindi yan umahaba ng bongga. Punggok talaga yung kuko ko, guys. Please na tayo kasi ready na si Paul and si Joy. Hello guys! Magandang hapon. So, it's 1 PM na. Hindi nasunod yung oras na pag-alis ko. Ayun. Ang dami ko pa kasing inasikaso na muna yung dapat mga ipapalalang move yung dumating na lip powder kahapon. Eh, ang hirap magpabook. Diyos ko Lord. So, sabi ko bukas na lang mga sis. Ayun nga, may lakad pa ang lola nyo. Pero ando naman na-endorse ko na kay Lamika. Kaso ang hirap lang talaga magpabook ngayong gawa ng lakas ng ulan kanina. Kaya ayun. Punta pa lang ako kay Paul. Tapos dumaan ako sa dumaan kasi ako sa store. Hinatid ko yung lutuan. Nilulutuan namin ng shabu-shabu. At magluluto daw sila ng champurado. Yun. Tapos hindi na sumama yung hipag ko. Baka antukin daw. Hindi na pinasama ni Japong. So next time na lang sila mag-meet ni Ann. Marami pa namang pagkakataon. Ay, traffic pa nung oras na alauna na. Ayan, blessing na nung siguro ni Ann. 1 PM kasi yung blessing sa house nila. Tapos 3 PM naman yung sa birthday ni Ju. So doon na lang tayo sa birthday ng pamangkin ng inaanak natin. Tapos, after Paul and Jaja, si Joy. Busy din ang Grab driver nyo ngayon. Ang daming dadaanan. Daming pasahero. Dami kong pipick upin. Ito na po, si Paul and Jaja. May pinagdadaanan, nag-request ng sayang na sayang. Ngayong maulan, dapat magdrama. Sayang na sayang. Sayang na sayang yung panahon, kundi sayang na sayang. Yes. Ay, ang fresh. Bago ang camera. Dati pa to. Hindi ah. Yung sabi, Mark 2? Mark 2. Ay, bumili ka na? Hindi pa pala? Akala ko yung isa pa yung gamit mo. Ay, hindi. Ito nang Ay. Matagal-tagal na rin to. Jaja! Kanta! Sayang na sayang talaga! Ama natin to sis. Sure. Ayun na naman. Ako ngayon hindi mapalagay pagkat lang nakarating din kami guys after 3 hours o 4 hours 4 hours na pala biyahe. Grabe traffic. Rico the Magician. Oo, yung sa PGT, diba? Yung sumali. Diba sumali ka din doon? Hi, Shelly! Si Mami Joy. Belated happy birthday po. Nabutan pa natin si Mami B! Finally! Shoot lang po. Mami, shoot lang po, ma'am. Ay, cute! Ay, naku sila. May manok! Ano na? Yes. Happy birthday, baby Ju! Ang taba. Ano? Wala ba kayong mga kamay? Kain tayo. Nakain na kami guys. Gutom na kami. Wow!
Please, meron po tayong unlimited bar sa likod po. Sa may cooler lang. Oo nga. Tangi! Oh, yun na! Cloudy! Sabi ko, tangos-tangos ng ilong mo. Grabe kahit sang angulo. Correct! Tapos, kinis, Ay, sorry! Ayan si tita, oh. Ay, ito si Sky! Hello, Sky! Si Ayi! Hi, Ayi! Ay! So, ano nang inaantay natin? Mga busog na! Sumisiko, guys. Ayan. Bakla pintuan. Kasi dito yung isasabi to, pag ganyan. Pak! Dito Ay, si ang tindi. Chris, si Mami B, and marami pang iba. Si Bibi, si ano. Ay, uwi na kayo? Alis na agad, shot pa tayo. Uwi na kayo. Sis, uwi na kayo. Galing na ng lolo. Ay, bye-bye. Salamat. Galing ba Bye, Liam. Ay, nagbabay siya. Nagbabay din siya. Bye-bye, Liam. Ingatan mo. Bye, Liam. Bye-bye. Inaantok na. Ah! Hindi ko pa maubos ako. Maharang pa ako. Ayan, nakarating din sila baing marangal. Ay! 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 Sa clothes, ano? Bukangin pala nyo. Ang sexy! Ang sexy, nakakaloka! Lakas ng mga. Ganda, girl! Huwag ka magpa-picture dyan. Malas sa business. Minute na ba tayo? Diba? Ngayon pala. Yung bata! Pumanahan mo nga. Ano yun? Kaya ko naman, ayun ko na ang stagan. Huwag na kasi painumin. Sweet-sweetan na lang. Yes! Ang sakit sa pang... Si lalaking marangal. Hi! Sasakit ang panga natin dito, promise. Ano ininom mo? Hi po. Ampon? Tingin mo. Froggy join the chat. Hindi ka kay ano? Lalaking marangal. Ang tangkad kasi. Picture kayo. Ayan, magtutour kami sa bahay ni Ma'am Shian.
Mamimili na rin kami ng ano, kwartong tutulugan mamaya. Charot. Ay, ang lamig. Ay, bongga. Yung presensya. Uy, kakabless lang ito. Presensya ng mga blessing. Ay, bongga. Cute. Ano na niyo ako ng swerte. Aircon pala. Actually, kaya ako mag-care. Pwede mo pinitouch. Asan ang sako natin? Galing si Melby, ah. Sako. Yung kamali na po sa baba. Ayan na yun. Ayan na yung tugtog. Yan, salamat ah. Paul, halika na. Okay na to. Paul, kuha ka beads. Kailangan sa bahay. Patay, ayan naan. Mauubos na. Ay, kita naman. Oo. Sige mo ako. Ayoko makulong. Nakamawala sa ano. Pagiging yung pamilya namin. Oh, magtangkas ka na. Bloody paper. Dito na pala. Tsaka hindi na magana yan. Sabi sa mga waiter doon, sila nagsiserve ng mga ano. May mga alam. Pero gusto ko yung umayon si Ate. Sabi nga, wala. Kaya kailangan ka mo. DFA. Sorry naman. Kasi yung wallpaper. Totoo. Ito pala yung magandang ano. Dapat isipan mo na ng Yan, pangalan. Baka mamaya nakakalaki na ka. Okay lang daw, last mo na yan dito eh. Uy, sabi ng nanay niya, bumalik daw ako ng walang party. Welcome. Bukas daw. Pili ko na nanood sa'yo. Oo, magawalis tayo, be. Balik daw ako. Michelle, bumalik ka dito, walang party, ha? Wala din naman. Noted! Magulat na lang ako pag-isip. Ano siya shot na tayo? Tit-tit na. Ano yung timod siya? Ang ganda. Mag-isip ka na ng pangalan ng plancha mo. Pero Ano? Flat. Ang ina mo. Kasi flat. Uy, Ay, makayagi. Uy, hindi pa, hindi naman yung ano. Cheers lang po. ay, spirit of the list tayo. Tapos ito yung iikot. Aray. Uy sis, naupuan mo na ba ito? Flat! Luwa-luwa! Pwede. Sayo ulit. 7 years. Flame shot. Magdadrive pa po ako. Tabi-tabi tayo. Oo, patawagin ako. Tago-tago tayo. Malalaki kong tayo. Hindi ko kaya, tita. Wala kang gano'n. Pero may vlog pala ako. May vlog pala ako. Nakalimutan yung mag-vlog sarili niya. Shout out sa Sanilla. Thank you, Mom. I really had so much fun. For having me here in your humble house. Thank you so much.
Bakit nila yung kanta? Sabi ko sumayas na. May workshop ka na dito. Ano yung pili? Ay, mas gusto ko yung nandoon. Ah, nagbuhugas na siya. Thank you. Thank you, Bye. Oh, Nadala na tayo ng bag sa susunod ay mga. Actually, dapat nadala tayong sako. ayun, pauwi na kami, guys. It's 11. Past 11 na. Dahil tumaob lahat ng pagkain, hindi natin naisingit. Uwian na. Lahat pagsakay natin, may hihingali na naman lahat. May tahimik, tapos biglang, Uy, pakatulugan niyo ko, ang gulo ah. mo tutulog doon. Tulog. Mamaya. Paul, palit tayo sa harap ako, naaawan. I'm home na, guys. Ayun, nakapaghilamos na rin ako. Skip muna yung skincare ngayon kasi inaantok na ako sobra. So, see you good night. See you tomorrow. Night!